sa mga Pinoy dito ay Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, I'm gonna answer the frequently asked questions from my friends and some acquaintances about the requirements, how much is the salary, and how it's like to teach in Vietnam. But before that, let me just give you a quick background of my teaching experience here in Vietnam. So, I've been here for 2 years already, and I've been teaching for 1 year and 10 months. And I've experienced teaching different level of students, such as secondary, primary, kindergarten, in language schools, and currently I'm teaching in a language school. But last year I was teaching in a public school, secondary. So, these are the frequently asked questions. Yung unang-unang laging tinatanong sa akin is, what are the requirements kung gusto mo magturo dito sa Vietnam? Ano ako naging teacher dito? Hindi naman ako EDUC grad. These requirements are for Filipinos. I'm not really sure about the other requirements for other nationalities. I'm sharing about the requirements for Filipino teachers to teach here in Vietnam. Okay. So, unang-una pong kailangan ay you must have a bachelor's degree. Any degree, but must preferred pa rin kung EDUC grad ka. Okay, so that's one. To be honest, I'm not an education grad, or wala po akong degree sa education. Yung tinapos ko po ay Hotel and Restaurant Management. So, ayun. Kaya nagtataka yung iba kong friends, bakit at paano ako naging teacher dito? So, yun po ang unang-unang requirement. You must have a bachelor's degree. Alright. So, second is, you must have a teaching certificate, such as TESOL, TEFL, CELTA, IELTS, those things, those teaching certificates. Yun po yung hinahanap dito sa Vietnam. So, before, hindi required sa mga EDUC grad na kailangan ng TESOL. So, kailangan lang is yung pasado ka sa board exam, ganyan. May teaching license ka. But now, medyo mahigpit na po yung Vietnam ngayon. Even if you have master's degree, even if you are an EDUC grad, kailangan mo pa rin po ng teaching certificate for you to obtain a work permit here in Vietnam. I got one from TESOL Coach Master. So, mura lang siya and self-paced. So, if you want to try that, I think meron silang promo ngayon. Hindi po to hindi to sponsored. Okay, of course, yung number 3, given na to, you must have a passport. No, passport at least 2 years po yung validity. 2 years pa yung validity before the expiration date. And then number 4, health check. So, ayan, dito nyo na po yan gagawin dito sa Vietnam. So, there are some hospitals na nag-offer ng mura lang naman na health check. And it depends actually sa school na papasukan mo kung meron silang partner na hospital, and then you have to do that there. So, sila na yung mismo nagpapa-appointment for you para sa mga health checks. Ayun, sila na po ang bahala. Pero there are some schools na kayo ang sasagot nun, and then they will reimburse you later on. Ganon. So, number 5, you must have a clean police check, police background check. Dito na rin yan sa Vietnam. Or kung kakadating mo lang dito sa Vietnam, of course, hindi ka kaagad makakakuha ng police check. You must live here like at least 2 months bago ka makakuha nun. You have to register yourself kung saan yung apartment mo. Dapat yung landlord mo make sure na i-register ka po nila sa police. And then, you can get a police check or police background check na dito sa Department of Justice dito na sa Ho Chi Minh or sa Hanoi. Ayun. So, kung wala ka naman nun, pwedeng meron ka na ng NBI clearance from PIP. Just be sure na valid siya at least 6 months. Ayun, yun, tatanggapin yun dito sa Vietnam for you to have a work permit. Ayun. And also, make sure na lahat ng documents mo ay authenticated sa atin, sa Pinas, para mas madali ka na makapag-apply dito or madaling ma-process yung papers mo. And of course, sabi ko nga kanina, mas preferred pa rin naman kung mga EDUC grad. At saka yung mga may experience sa teaching talaga.
But kung ikaw ay hindi eduk grad but you have the passion for teaching and if you want to change your career, ayun. Just to share my personal experience sa pag-apply ko po dito sa Vietnam. So after ko na-receive yung teaching certificate ko, nag-volunteer ako sa isang kindergarten school here. Ayan, tinulungan ako ng friend ko na nagtatrabaho doon. After 1 month, nag-apply na ako sa language school at sa awa ng Lord, nakakuha ako ng first job ko dito as an ESL teacher. So now, i-share ko yung mga tips paano ako nakakuha ng trabaho ng mabilis. So unang-una, pinaka-importante sa lahat is you must be confident. Ayan, dahil iba't ibang level ng mga estudyante yung makakasalamuha mo dito. So, hindi ka lang pwedeng mag-focus sa mga bata lang, or matanda, or sa teens, ganon. So, you must be really confident na tama rin yung, alam mo sa sarili mo na tama yung tinuturo mo. And besides, yung halos ng mga magiging co-teachers mo ay mga native speakers. Native speakers from the UK, from America, from Ireland, from Australia. Ayun, yung mga native speakers. So ayun na nga. So, you must really be confident, not just really confidently beautiful. Alam niyo na yun? So, ayun. Pero of course, pwede rin both. Plus factor yun. To be honest, plus factor yun. Next is job hunting. So, tinatanong ako ng mga friends ko kung meron bang agency. May mga agency ba dyan kung paano ka makakuha ng trabaho? At sinasabi ko na po ngayon na wala. Ayan, direct hire po halos nang nandito. Halos po ng mga companies dito ay direct hire. So, paano ka nga ba makakahanap ng mga job vacancies? So, unang-una is, ito yung pinakamadali is Facebook. Ayan, log in ka lang sa Facebook and then you just have to search for Filipino teaching jobs in Vietnam, Filipino teachers in Vietnam, ESL teaching jobs in Vietnam, and the likes. Halos kasi lahat ng mga schools or centers, language centers, dun sila nagpo-post ng mga job vacancies nila. So, napakadali. Ayan, titignan mo lang kung ano yung mga requirements na hinahanap nila. Swak na swak ba yun sa mga requirements na meron ka? Ayun, yun napakadali. So, you just have to email them all of the requirements that they need and then napakabilis lang din nilang mag-reply, lalo na kung kailangan talaga nila ng teacher. Minsan, isang oras or overnight, makaka-receive ka na ng information about the job or about the interview. Ayan, mabilisan lang din. So, dahil pandemic ngayon, madalas online lang or via Skype lang ang interview. Of course, it's better if you have connections. Yung mga teachers, Filipino teachers na matagal na dito, kasi sila yung mga makaka-recommend sa'yo ng mga legit na schools na nagpapasweldo ng tama. Ayan, yung mga legit na schools talaga na pwede mong pasukan, sila yung magbibigay sa'yo ng information kung ano bang kailangan, mga tips kung paano makakuha ng trabaho doon. Ayun, it's better na may kakilala ka dito sa Vietnam ng mga teachers din, and for sure, tutulungan ka nila sa process. And of course, if they are your close friends, syempre i-recommend ka nila sa school mismo nila para mas mabilis ka makakuha ng trabaho. Ganon. So, yung pangatlo, for you to score a job here in Vietnam, you need patience. Hindi lahat na nadadaan sa madalian. So, ako impatient akong tao pero hindi nadaan sa madalian po talaga yung pag-apply po dito. So, ayun, kung ikaw ay confident at yung requirements mo kompleto, minsan talaga hindi ka pa rin suswak sa gusto ng company. So, you really have to be patient at wait for the right company na kukuha po sa inyo. Ayan, napakarami namang job openings dito all year round. Yung pinaka-peak season ng pag-hire dito is nag-i-start ng end of May. Patapos ang school year dito. So, syempre, companies are making sure na meron silang mga teachers for the next school year. Starting from May, June, July, August, ayan, napakaraming job opportunity po dito sa Vietnam. It's just that it's pandemic ngayon, kaya yung mga nagbabalak na pumunta dito ay hindi pa makapunta kasi nga may mga travel restrictions pa, and I think close pa ang border ng Vietnam. Of course, not now, but soon. After all travel restrictions are lifted, ayan, pwede na po kayong pumunta dito at mag-apply as a teacher. And lastly, of course, you have to practice the language. Ayan. So, hindi naman required dito na kailangan na marunong ka mag-Vietnamese. It's not required. Kasi sa mga schools, meron ka namang TA na taga-translate. But, of course, you cannot really do that every time na lagi na lang tinatranslate ng
ng, ng Vietnamese translate o Vietnamese TA mo, lahat na lang ang sasabihin mo. So, you really have to practice the language, you have to practice speaking in English, and you really have to get used to it. Dati hindi rin ako confident sa pagsasalita ng English. Just ako sa pagsasalita ng English before, but noong nagtrabaho kasi ako sa call center, so medyo nahasa ng konti yung pakikipag-usap ko sa mga Americans. Nahasa kahit paano yung pagsasalita ko ng English. And I think it's a good preparation actually sa career ko as a teacher right now. Yung trabaho ko noon as a call center agent. Sobrang nakatulong siya. Alright, so now, ang i-share ko naman is about sa salary. Ayan, ito yung hindi nawawala sa lahat-lahat ng questions sa akin ay magkano ba yung sinasahod ng mga Filipino teachers dito? Ayan. So, i-share ko lang ang minimum wage na offer sa mga Pinoy. So, ang minimum wage sa mga Pinoy dito ay at least $15 po. Ayan. Yung mga ibang Filipinos, they encourage Filipinos na wag mag-a-accept po talaga ng mas mababa sa $15. Of course, you really have to prove yourself na you are really worth the price or you are really worth that salary. Kaya ayun, yun lang po ang minimum wage dito. But, merong mga centers na mas malaki po ang offer. Depende pa rin yun sa school kung magkano po yung i-offer niyo sa inyo. Of course, titignan nila kung meron ka bang background sa teaching, kung gaano ka na ba katagal nagtuturo. And of course, depende yan sa performance mo sa interview. They will give you the job offer and the salary that is suitable for you. It's subject for increase. Ayan. Depende sa iyong performance for the whole year or for the whole semester kung matataasan yung sweldo mo dito. Of course, kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang as a teacher, you don't have any experience, huwag kang mawala ng pag-asa kasi meron pa rin namang mga school na super gracious sa ganon at nag-hire pa rin naman sila kahit walang experience. Siyempre, huwag naman tayo mag-expect ng malaking sahod kaagad kapag tayo pa lang ay nag-uumpisa. Pero super fair naman ang dito, ang mga schools dito, ibibigay naman nila talaga yung tamang sahod para sa'yo. At ang minimum per month na kinikita dito ng mga teachers ay at least $1,000 per month. At depende yan sa ibang schools kung meron sila mga benefits. There are some schools na nagpo-provide ng accommodation allowance or travel allowance and the likes. And meron din ng mga schools na nag-offer ng mas malaki doon. Mas malaki sa $15. Depende pa rin talaga yan sa yung teaching experience. Ayan. So, mostly sa mga public schools, ang offer dyan is around $20 per hour. There are some English centers na mas malaki ang offer, at least $25 to $30 per hour. So ayun nga, over the years pwede namang mag-increase yung sweldo or yung per hour salary. Depende yan sa iyong performance. So performance pa rin talaga ang basehan. So yung sinasabi ko kanina is about full-time job, at least $1,000 per month. Aside from that, meron ka pang mga extra dyan, mga sidelines ba? Meron kang mga part-time job. So yung iba kasi, nagtatrabaho ng morning, public school sa morning, and then in the evening, ang kanilang trabaho ay sa English Language Center. Ikaw ay super sipag, na gusto magtrabaho ng morning hanggang gabi, ay madali ka talagang kikita ng malaki dito. And aside from English Language Centers, meron ding mga private tutorials yan. So of course, kung ikaw talaga ay napakagaling na teacher, yung mga estudyante mo mismo ang magre-recommend sa'yo sa iba. Kaya kung ikaw ay nagbabalak na magturo dito sa Vietnam, you better start preparing the documents, the requirements that they need, and start preparing yourself as well. And of course, if you have some questions that I haven't answered yet in this vlog, you are free to comment down below at itatry ko pong sagutin yan para po sa inyo. And thank you for watching po, and I hope magkita-kita po tayo dito sa Vietnam soon in Tham Viet.